i-pick up yung car, maghihiwalay na kami ng landas. Hello, look at my money. That's alright. Are you sure? Good job, babe. Uy! Alam niyo ba, may parating tayong bisita. Biglaan. Hello! Good morning, guys! Happy Sabado! May nabasa akong comment. Sabi, buti alam mo na ngayon yung mga araw. Wala na kasi ako sa bakasyon. Yung nasa Pilipinas ako, hindi ko talaga alam yung araw. Sabado, nandito si Dan. So, alam ko na, Sabado ngayon. Walang work si Dan. I'm getting ready. Speaking of Dan, he's not here. Nagpunta siya sa mga open house. Chine-check niya lang kung ano yung sitwasyon ng open house ngayon. Kasi nga, 'di ba, may kaganapang nangyayari sa mundo. Pupunta din kami sa bahay ng mama niya. Wala yung mama niya, nagbakasyon sila, guys. Bakasyon sila for a week. It's not outside the country. Dito lang siya. Sa South Australia lang. Punta sila Kangaroo Island for a week. I have the car kasi ako yung pipick up kay Eli. Next week, 2 araw ako pipick up sa kanya. So, kailangan ko yung car nila. Maglalagay lang ako ng sunscreen, tapos lipstick, brows, at saka blush. Ang gulo-gulo dito sa kwartong to. As in, grabe talaga ang gulo-gulo. Wala pa si Dan, guys. Maya-maya darating na siguro yun. Kain ako ng lunch. Kasi, mamaya, after namin i-pick up yung car, maghihiwalay na kami ng landas. Pupunta ako, I will get my nails done. Tsaka meron din akong pupuntahan na shop na hindi alam ni Dan. Kasi malapit na ang aming, alam mo yun, kapag nag-celebrate kayo ng inyong pagmamahalan. Dumating na sa, ayaw ko siya yung English kasi malalaman ni Danny Boy. Pero malapit na, guys. Wala pa akong regalo sa kanya. And feeling ko meron na siyang regalo sa akin. Feeling ko lang kasi lagi naman siyang advance. So yung bibilhin ko para sa kanya, ang hirap niya kunin. Merong online pero ayokong i-risk yung pag-order online kasi baka hindi siya dumating on time. So, ang dami kong tinawagan na shops kahapon. Pati kanina sa Golden Grove sana kasi doon ako nagpapanails pero wala. Lahat ng shops na tinawagan ko doon, wala. So, kailangan kong mag-drive ng malayo mamaya. Sabihin ko na lang sa kanya na busy yung nail place para may palusot ako. Kasi kailangan ko siya bilhin. Tinawagan ko sa kahapon. Sabi ko, pwede bang pa-reserve ng isa? Sabi niya, in demand kasi. Ang daming bumibili nitong produkto na to. So, hindi kami makaka-reserve. Sorry. So, sabi ko, sige, punta na lang ako bukas. Papareserve ko sana siya sa Monday. Kasi, alam mo yun, wala si Dan. Work siya. Ako lang. So, pwede ako umalis ng, alam mo yun, hindi siya magdududa. Pero hindi naman siya magdududa. Malayo lang yung drive kasi. Malayo kasi siya. And pupunta kami sa bahay ng mama niya. Tapos sa bahay ng mama niya, punta ako Golden Grove kasi doon ako nagpapa-nails. And yung drive from Golden Grove papunta doon sa anuhan ko is almost 30 minutos. So, medyo malayo. So, pero sana nandun pa din. Tatawagan ko sila before ako pumunta dun, obviously. Meron akong leftover from kahapon. Nag-order ako ng dumpling. Tagal ko na tong gustong kainin. Kaya lang, ang daming sinasuggest ni Dana gusto ko din kainin. So, ito. Kahapon, finally. I have the vegetarian dumplings. And then, I also ordered their special fried rice. There you go. Wala tong pork. Chicken lang yun dito. Chicken at saka prawns at saka mga gulay-gulay. And my favorite, as in sobrang favorite ko to, guys. Sabi din sa akin, kainin mo na lahat na gusto mong kainin na na take away, na yung nabibili sa restaurant ba, just in case mag-lockdown. Kain tayo, guys. Initin ko lang po sila, ha. Wala pa si Danny Boy, pero nag-breakfast kasi siya ng avocado on toast. Ako nagkape lang ako. Kain tayo, guys. Ayan, mainit na yung aking fried rice at saka yung aking dumpling. Ang dami. Pagdating ni Dan, ubusin niya to kung hindi ko maubos. Ito yung the best talaga. As in, the best sauce ever. Ganyan. Ay, tapos na yung aking laundry. Magtatatlong loads ako ngayon kasi i-wash ko yung aming bedsheet. Hello, my love. Can you? Yeah. Thank you. Good time, was it? Yeah, really good. Thank you. Watch out for the camera. Oops. I'll do it, okay? You sure? Yeah.
Just pick up what you dropped, please. Let me get you. Sorry? We need a bigger laundry. How's your food? It was good. Yeah, I'm finished. You can eat it. Good. Good? How was it, my love? The open house. Could be busy. Could be busy, huh? See you later next week. Okay. Are you going on open houses next week again? Yeah, a little break. But our house is selling though? I don't know. Oh, how are they selling? They're selling? Oh, no, no, today. Don't know. They'll sell. Yeah. We'll see. Okay. See what happens. Yeah. Yung agent namin, nag-send sila ng email na hindi sila mag-handshake during the open house. Alam mo yun. Anyway, sampay natin to para makaalis na tayo, guys. Check lang natin, guys, kung meron tayong cash. Kasi kapag cash yung binabayad dun, he will give me 3 stamps. Oh, lolo ko may money. That's alright. Are you sure? Give it to me. I'll swap you. Thank you. Hindi galing yun sa akin. Hindi ko yan napansin, na. Thank you. Ikaw na bahala mag-dispose You got, niya, how much babe. is it? Wait, 45. You So, got 5 there. Yeah. perfect. Bakit sira yung ibang pera ko? Alright, all good. While you're there, you might as well buy. What? My deodorant? Yeah. Yeah. It's hot. I'm wearing long sleeve. Yeah, that's alright. Can you buy olive oil as well? Olive oil? Because we're out of olive oil. Yeah. Alright. We're out of olive oil. I couldn't see. Are we out of it? No, not really. Not completely. Okay. But I can get it if you want. No, we can wait to get the next food shopping. Alright. Oh. It's cold. Kanina nagre-reklamo ako na mainit ngayon. It's cold. Wait, let me put the address. Search ko sana kung saan yung mas malapit yung sa mamaya na nga. Dito siya. Nakaabang siya sa akin, guys. Parang mauuna ata talaga tayo sa nails. Alright, guys. Kakatapos ko lang. Hindi ko kayo dinala dun kasi hindi kayo magkasya sa bag. But I went for a dark brown and iniba ko din yung shape. Hindi na coffin. Ano na siya? Square. Punta tayo dun sa kailangan natin puntahan. Tinawagan ko sila and meron pa sila ng stock. So, let's go. Bahay na, Mia! Hindi na ako nag-vlog kanina kasi baka mapanood ni Dan yung vlog. Sabihin, bakit nandyan ka sa area na yan? Anong ginagawa mo dyan? Tingnan nyo yung aking Danny boy. Nagpipinta siya, guys. Pinipinturahan niya yung... Ano ba yung pinupunturahan niya? Yung, yan ata, yung mga yan. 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 I don't think pininturahan niya yung fence. Hello? Hindi pala ako papasok sa garage kasi nandun yung car niya. Tsaka wala din akong key ng garage. Nandito yung regalo. Ang liit pa naman ng bag ko. Hindi magkasya dyan sa bag. So, tinabunan ko. Ito pala pinupinturahan niya, guys. So, ganyan siya. Good job. You bought the paint today? Yeah, same paint when painting everything. Okay. Is that the one that I told you about? The Same colour. tea rose? Good colour. Yeah, I know. Good match. Okay. Good job. Doesn't it? Instead of... Yeah, it looks way better. Good job, babe. Uy. Ala, kanina pa to tapos. Alam niyo ba, may parating tayong bisita. Biglaan. Tumawag daw si John kay Dan kanina. Tapos sabi nila, nandito daw sila. Hindi ko alam. Ngayon ko lang nalaman nung sinabi ni Dan sa akin.
And we will have dinner. So sabi nila, dito na lang tayo sa bahay kasi kami lang. Sila busy, meron siyang baby shower ata. Si Kat, kino-convince ko pa. Kasi wala daw si Nili. Yung inisip ko sana pub. Sabi ni Dan, kung tayo lang naman, mag-take away na lang tayo para sa bahay. So meron tayong biglaang bisita mga kaibigan. Wala na akong time magluto kasi anong oras na. So mag-take away lang tayo. Siguro pupunta ako ng shop saglit para bumili ng drinks and all that. Unahin muna natin tong ating labahin mga kaibigan. Whites na tayo. Ay, anong oras na ba? Ay, wag na. Mamaya na lang yan kasi feeling ko nandito na sila pagkatapos niyan. Ayoko na magsampay na may bisita tayo, diba? Mamaya na yan. Nagbago na naman ang isip ni Danny Boy, guys. Sabi niya ang ganda daw ng weather outside. So, magpa-pub kami instead of sa bahay. Ilang beses ko nang binago yung text ko kay Kat kanina, pub. Kasi yung talaga yung original na plano sa pub. Tapos sabi ni Dan, sa bahay na lang tayo kasi tayo lang. Sinamanay lang at saka kami. Tapos kanina nasa loob ako, tinawagan ako. Sabi niya, ay, ang ganda ng weather, sa tayo, sa pub tayo. Pinipinturahan niya ngayon ang aming letterbox. Grabe ang init sa labas, guys. Mahangin na mainit. Tapos ang sakit-sakit ng init. Pero mahangin. Dito na naman si Dan, guys. Tapos na siya dun sa kabila. Ay, pipinturahan niya yung water tank. Sure siya. You're painting the water tank? Yeah, that's all I'm gonna find out. It's really hot, babe. Did you put sunscreen on? Good. Sobrang init, guys. Hello! Sinabi ko ba sa inyo na nagbago na naman yung plano? Instead of dito sa bahay, sabi na Dan, ang ganda daw. Yeah, nasabi ko na sa inyo kanina. Yeah, naalala ko parang nasabi ko na sa inyo. Anyway, nakabihis na ako, guys. Malamig kasi, mainit, pero malamig. Hindi ko din naintindihan. Kapag natamaan ka ng araw, mainit. Sobrang init pa naman ng araw, pero malamig. Like dito sa bahay ngayon, ang lamig-lamig. Nakabihis na ako, pero wala pang oras. 6:30 pa. So guys, nandito na pala kami. Hello. Oh, tingnan nyo, hindi niya binasa yung text ko. Buti na, tinawagan ni Dan si Jan. Dito na sila. Dito na din yung food. But when You got a big one? yeah, not gonna Ay, si Zach wala dito na sa bathroom. Pero we have cheesy garlic bread. What did you get, babe? Chicken palmy. And Chicken parmy is on. chicken parmy. Nice. Yung akin, as usual, my favorite. Daddy. Crispy chicken burger. Ang sarap-sarap nito, guys. Promise. And Kain tayo, guys. sitting there, bub. Sarap nito. Alam mo ba? Proper siya. Good job, Baba. Cover yung very good. It's not even coffee. Nagkagano lang siya. Gusto makiuso. Kahit hindi naman nauubo. Nakikiuso lang. Nakikiuso siya. Kinakat ko siya muna siya manay kasi ang laki-laki. Kaya nga, okay, Baba. Alam mo ba, habang tumatagal, na talaga, mauubos ko na talaga ito. Kasi, paunti-unti. Diba quarter ka lang dito? Sobrang kunti na lang yun na nagtitira para kay Dan. Sabi niya, wow, dami mo na nakakain na. Masarap din yung isa. Yung waffle, oo nga eh. Baka stop. Pero kung gutom ka talaga, ito yung bonggalin kasi ang dami. Gutom ako eh. Yeah, one thing. Ako hindi rin na kami masyadong Only friends are fine. Parang Their military friends kami went far. kanina. Yes, baby, here, Baba. Because I went and yeah, they started to Oh my gosh. Para sa inyo ang unang tikim. Unang bite for you guys. Yeah. Para na akong mukbanger. Ganyan yung ginagawa nila eh. First bite for you. Guys, ako na talaga. Take one more thing on the plate thing off. May tinry akong crispy chicken sa iba. Hindi, iba-iba talaga to. Mas masarap talaga to. Here, Baba. Here, Baba. Tagal naman yung mahal. Here, Baba. This is your food. Sarap guys. I saw full army truck.
You eat it together. On the freeway. No, you don't. You just hold like this. You can't buy hand sanitizer around here anywhere either. Wala talaga. Buti na lang may alcohol akong galing sa Pinas. I got some on Friday and I was very lucky. I went to two chemists and said, look, we're having some later. Ngayon pa lang namin gagamitin. It's going to be in around 5 o'clock. Mas wala sa amin daw. So I came back at 5 o'clock. Time I got back, they had like 3 or 4 bottles left on the shelf. Tapos sabi niya kahit daw yung But the lady behind the gusto counter, niya, I said, I'll be back. I said, can you keep 2 4 machines? I can't keep 2. But when I got back there, they actually did keep. Dito kami sa ano guys, lupain, char sa lupain. Sa lupain. Pinakita ni Dan kinamanay. Baba! Will you visit us? Will you visit us, Baba? When our house is finished? Wala na. Papa, Gusto ng mga bata tumatakbo-takbo are you dito. gonna visit Tita Race here? Uy, mag-ingat kayo dyan. Welcome back! Pasok. Huwag kayong mag-alala. Madumi ang... Holly, did you miss the fish? That's spicy, but it isn't going to my scar. That's not bleeding. That's alright. Another one. Sige, turn the TV on, Baba. Is that the one? This one, Baba, oh. Alam mo, ang strong nito. Oo, grabe. Nas in. Kahit nga ako eh. Uupo ako dyan eh. Uy, careful, kuya. Is it on? Did we turn it on? There you go. What do you wanna watch? Let's choose the kids one. The couch. Kuya. Oh, that. Wala Netflix? Oh, nagpintura siya kanina. Sabi ko sa'yo eh. Yung ano, rainwater tank namin, pininturahan niya sa labas. Tsaka yung mga... Hindi, yun pa rin, gray. Bali parang ma-fresh lang yung itsura ba? Oo, diba? Inano niya yan, pressure hose niya yan. Oo, kinat niya. Yung ano, bamboo? Oo. Na ano? Ay, hindi. Sa kapitbahay yun. Yan yung pininturahan niya. Tapos yung... Ang linis na nito. Oo nga eh. Tapos yung ito, yung mga daanan ng tubig ba? Yan. Pati itong mga Oo, yan. Pininturahan niya. Uy, baka basa pa ha? Hindi na. Magsi-second coat pa siya dito eh. ano talagang naging carpet. Kaya nga eh. Bakit nag-out of focus yung camera ko? Like, tingnan ko muna yung phone ko ha. Binila ni Dan si Jan nito. Kasi sabi ni Dan, gusto daw to ni Jan. Try mo. Pangit? Tastes like Colgate. Eh, really? Bakit gusto ni Jan yan? Iba din yung trip ni Jan. I might like it. Why? Because it's Colgate? Oh, I don't like the smell. Is it alcohol? Why do you like it? Parang Colgate. No, it's alright actually. A little bit. A little bit. Pwede sa amin ano? Hindi naman ito alcohol, di ba? Hindi, soda. Soda siya, guys. Ayan o. Sounds good. Ano ba to? What drink is it? Italian or what is it? Ano siya? Sarsaparilla. Ito pala, sarsaparilla. Ang galing mo lang nakita. Ito ang inaarap ko. Hindi naman siya sa Brand man yan, uy. Ito pala siya, guys. Akala ko ito. Kaya hindi ko siya nilabasa. Sounds gorilla. Do you like it? Sounds gorilla. Yummers? Siya na talaga nag-isip kayo Okay, that's it. Iba siya. Alam mo, Oo nga. Bakit ayaw ni John? gusto niya. Ewan ko. Sabihin mo.
Ngayon ayoko na. Diba? Pangit na ng lasa. Parang habang tumatagal, meron siyang parang alcohol na aftertaste. Sa akin, may apple. Bakit parang, hindi, wala. Soda yan. Late na guys, 11:07. Nakapanood na sila ng John Wick. Alis na kayo. Tulog na yung mga bata. Nandun kami sa kwarto kasi sabi ni Dan, huwag kayong maingay daw. Did you finish it? Napanood na namin yan sa sine, di ba? Si Jen kasi hindi pa napanood, pinanood namin. Ay, tulog na yung mga bata. Wala kasing bed dito. Parang na-miss namin dito sa video. Aww. Dito na lang na yan siya. Balikan nyo na lang yan dito. Aww, si Holly. Wala na. Sige, bye-bye manay. Vlog section. Sabihan mo, okay, update mo naman ako kapag after ka. Kawawa naman, oy. Come on. Piggyback Tito Dan, go. Come on. Oh, see ya, Johnny boy. Thank you. Thank you. Oh, hindi siya nag-piggyback kay Tito Dan. Sabi ni Jan, doon sa ano ba? Sa... Ano? Nakauwi na sila, guys. Ang sayang. Wawa yung mga bata kasi nakatulog na. Did John like the movie? Yeah, it's a good movie. Yeah. Pinanood nila John Wick 3. Ito pala. Kasi hindi ako nag-vlog kahapon eh. Sabi ko sa inyo nung last vlog ko na ipapakita ko sa inyo. Dalawa na yung nagamit ko and I think it has 7. Yeah, meron siyang 7. Ayan, may 7 na nakalagay siya dyan. Ito yung Quality First All-in-One Sheet Mask. Moisture. Yan. Ganyan yung itsura niya. Feeling ko sa ano ko to siya nabili. Japan. Made in Japan. Yan lang siya. Maganda siya kasi hindi siya sobrang basa. So, madali lang siya sa mukha. Hindi siya matagalan. Tatanggalin ko po yung makeup ko. Tapos, hugasan ko yung mukha ko. Yun na, maglalagay tayo ng mask. But that's it for today's vlog. Sana guys nagustuhan nyo. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't yet. And kung gusto nyo lang naman, I hope to see you guys soon. Bye, good guys. Bye. Good night. Mwah.